Kita hingin dalam ng babakulod gapon. Ulan di isang lipaw. Utod na isa. Utod, dati timing na ma-islan kita eh. Ha? Ha? Pere. Baboy at manok ang maingay dito. Aming sound is okay po. Di city na tornilyo. Si Manang Linlin mo ng cameraman ko dahil si Iyado natrangkaso. Git Wilson, Iyado may patong live naman gapon. Tapos 22 mm. So, bossem guys. Tapan na lang po yun. Yan. Ha? Kamu na biringin ako? Hindi sa purwell na. Ang sweldo ko Iyado kay Manang Linlin naman ang sweldo ba?
Ayusin mo ng linlin naman ang cameraman ko mo. May nag-duty si Yado po sa ano ako, si Tio. Gajote sa mga gabi. Ang gabi. Kaya kiti na trangkaso sa. Ngayon po itong live biga po. Gani. Okay. Biring aja biring Hindi, birig lang. Minis begitu kuno. Paripis na lang ni Pabo. Price na lang kobra. Sa dito lang ako pare, sa Bacolod. Bakulod gid eh. Ang dalom no. Sa Bacolod. Oo. Ano ba yun? Kargas tornuan. Kaya mailis mo ta Japon. Stud ball ko kay utod mo na yun. Nasaan na yun? Nabit siya. Nabit siya. Gamay dako na. Lutak. May grasa ka na? Wali. Bakal kita grasa. Bakal ta grasa, bakal man ta ano lang. Bakal man ta. Bilang plapo nga. Ayan. Yung gara sa Bacolod ito. Yan o. Kunin natin ang kuno. Di practice sa. Outer bearing. Ito yung inner bearing. Itong number oh. Tapos ito yung outer bearing. 32008 outer.
Yung inner 32009. Okay. Yung pala press muna tayo. Sumasin siya. Minito lang mag-grip ako. Hanggang lumusot ang grasa dito. Top 1, the number 1. Ano na? Top 1 ng number 1. Ito yung oil seal, oh. 58.75.9. 58.75.9. Dali ko ka sentro ano man.
Wala na ingay. Manok na lang yung ingay ka. Pao. Manok at baboy. Tikman ko sila yan. Dito sa Bacolod, ya pa manok kag ano? Ido. Aso, dire ya manok kag baboy. May customer mo ko din nga taga Victorias no? Tubla nakita to tubla sa Kalan-an tubla no? Nga Suzuki nga brown. Taga Victorias no? May guide na oh. Maring guide oh. Oke, teh, harap na. Sini to sa. Kita ang madalen. Para matanaw na Paulo sa YouTube eh, sundon-sundon na niya. Kau na din pa man Pau? Ubra. Pau. Sulod na. Sulod na no. Sulod na anak ko. Nara no. Sulod sa dahil. Ang top 1. The number 1 and then the number 1 leading brand. Top 1. In the world. Top 1. Top 1 mo. Siyempre, leading brand yun sa'yo. Top 1 sa'yo. Number 1 leading brand. May gear sa oro. Maunos-unos mo lang na sa pao mo. Magtaklat dito sa bukid ay na porwelo pa niya eh. Dra. Testing mo kan porwelo eh. Di sa daan na. Ginhimo ko ginablang ano ng Subag na meron na. May ang bago may dala na may dala gina kuno eh. Ginhimo ko na sa gina adapter. Ini. Pasulod.
Dulong, wala nilang urot dulong. Yung pang urot na dulong. Order naman tayo Shopee yan. Shopee delivery mo lang mukha mo. Shopee delivery. Okay. Para wala igot ko. Okay, delivery. Buhay na uno do. Shopee. Top 1. The number 1. Gabi naman sa puli, Len. Lasing ko na pao. Ito. Labalas petrol. Ha? Labalas petrol. 4. Pakanto sa hamon, mga pila 2 kilometro man. Alin din sa Victorias. Pakanto sa aton. Mga 40 dalaw. 40 kilometro. Okay. Shopee delivery. Bago reface, bago brake pad. Ano na yan. Ulang jack. Ulang jack. Oh, kompleto na nat. Wala na yung subayo? Ano subay? Ayan. Oh, tapak! Boy! Kaya bagong refresh din sa kabila oh. At saka bagong bearing. Okay, yan, road test na.
left and right yan ng pa-replace ng ano, rotor disc. Bagong brake pad. Sprite to.